sulit. Kaso kinagat ako ng tanigi ni RJ. Ayun. Mga kaspero, magda-dive kami ngayon. At yung location natin ay doon tayo sa San Jose Romblon, kung saan doon yung mismong lugar. Kasi doon ako pinanganak sa San Jose Romblon. So first time kong mag-dive doon sa sariling lugar namin. So babiyahe muna kami mga kaspero papunta ron. Medyo maalon nga lang kasi gawa ng amihan. Ang lakas. Ayan o. So samahan nyo kami mga kaspero at abangan nyo kung ano yung mahuli namin doon at kung gaano kaganda yung spot doon kaysa dito sa Boracay. Kasi dito sa Boracay talagang matumal na yung isda. Kasi gawa ng ang dami ng water activities, maingay, at saka daming naglalambat, mga net fishing. And then mga spero na local din, marami din, kaya halos wala nang isda. Pero sa Romblon marami rin nang isda doon, pero walang masyadong maingay na katulad ng mga speedboat, ganon. Kaya siguro hindi pa mailap yung mga isda doon. So let's go mga kaspero, samahan nyo kami. Biyahe muna tayo. Ayan mga kaspero, yan yung lugar namin, San Jose Romblon, tatawaging humble. So shout out sa mga suking subscriber natin dyan. Ito na yung request nyo, makakapag-dive na rin kami dito. Ito na yung lugar namin, ayan. So yon yung may pangpang na yon. So doon kami, doon yung pinakalugar namin, tatawaging Maglahog. Ayan. So ito, ayan, tapos ito yung Lanas. Ayan. Malapit na kami mga kaspero. Ayan. Ayan mga kaspero, nandito na kami sa spot. Sana makadali kami ngayon dito sa lugar namin. Lisan slalom. Babu lisan slalom. Hai. Babu. Pero nakaisa na tayo sa GT. Malabo.
kaspero, tumabi muna kami dito sa baybay. Mag-iihaw kami ng isda. Ayan. So nakahuli na ako ng isang Big Eye Trevally. Ayan. Dami yung grupo. So iihawin namin yan. Mag-iihaw kami mga kaspero. Papapoy na. Mga kaspero, ito yung iihawin namin. Ayan. Isang Big Eye Trevally. Ano ba to? Kato nga. Aran, gabi ng ano ron. Ngayon mga kaspero, ako kumuha si Longlong ng kamuting kahoy. Man, nakasalang na ang Big Eye Trevally. Birthday kung tayo. Ipicture yan ay kabut sa buday mo pag ano. Palawot mo siglan. Para iwas disgrasya. Mga kaspero, gusto nyo bang makakita ng paputok na dahon? Ayan. So, ito. Papakita ko sa inyo. Para matusi. Para itong paputok. O, si isa. Para ano, parang Usok. ano, So, isa lang to Patusin, Ayan. no? Try natin kung puputok to. Ayan. Oh, hi. Wow. Oh, di ba? Ang galing mga kaspero. Oh, ha? iwas disgrasya pa. Oh. Ganda, ito yung laruan namin dati nung bata kami, kaya mas mas marami. Yan. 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 Oh, ha? Talo pa ang usi. Talo pa yung sinturon ni Udas. Oo. Kasi may handaan eh. Kasi kaya nagpapaputok. Yan, mga kaspero, malapit na. Malapit na masunog. Malapit na. Malapit na. Oh, malapit na masunog. Malapit na maging uling. Malapit na mauling. Ay, luto na mga kaspero. So, kakain na kami. Oh, kaon na. Tamang salong. Ay. Ano yaw kami kasang naw? Ano yaw kami kasang ligat? Ano grabe yung tamban, tamana namon. Tamban ta na. Oh, tamban nga niyo. Tamban bull. Ayan mga kaspero, magda-dive na naman kami. Tapos na kami mag-lunch, nakapag-rest na rin. So, let's dive ulit. Sana makabawi kasi kanina isa pa lang. Nam.
Umuwi ako ni siya, pangaiwara ko tara. Bawal man ako nito isa. Umuwi ang isa, bawal man. Sige. Pero, grabe. Nakatatlo na kami. Isa kay Master RJ, isa kay Master Dani. Ito yung sa akin, isa. Sulit. Kaso kinagat ako ng tanigi ni RJ. Yun o. Mga kaspero, pauwi na kami kasi hapon na. So babiyahe pa kami pa Boracay. Medyo malayo pa yung lalakbayin. So yan yung huli namin, 3 tanigi, isang unicorn fish at saka batfish nandun sa kabilang bangka. Bye bye, happy day Nate. Generation talaga. So balang araw babalik ulit tayo dito sa mga Spero.